Hello everybody and welcome back to my YouTube channel! And syempre, before I start this vlog is gusto ko lang malaman sa inyo yung pinuntahan kong studio ay paboritong-paborito ng lugar kung saan ka umi-ebs. Syempre, sa toilet! Sa toilet ang ginawa kong ano ngayon, vlogging area. And today's vlog, syempre, kaya po ako nandito sa loob ng toilet is all about my old pictures. Mga old picture natin na bigyan natin ng reaction kung ano po yung mga itsura ko doon. Nung time na yun, nung kabataan ko, yung mga kakaibang nangyari sa buhay ko. Sa picture na yun, makikita ninyo kung gaano po kalungkot, kasaya. So, gusto ko lang pong ipakita sa inyo yung mga old pictures ko sa Japan. From talent to isang may bahay at naging single ulit at pumasyal-pasyal. At syempre, ito, nandito na sa harapan ninyo at nakaupo dito sa bowl. Alam ko na feel nyo at ramdam na ramdam nyo yung pakiramdam ng pagiging isang OFW sa Japan. So, first picture ever is yung isa ka pong talent. Nag-talent ka sa Japan. So, ito po talaga ang itsura ko. Bagong-bago at bagong freshness from the Philippines. Maitim-itim ka pa ng konti. At saka yung maburak-burak ka pa. Naubo ako talaga, sa totoo lang. Maburak-burak pa yung itsura mo. So, this is my old pictures. Meron po tayong tatlo ritong pictures. Ting! Yan po, yung naka-block po ako na yan. Yan po yung picture natin na talent po ako niyan. Talent po, Gunma. Tapos, meron pa ako naka-block na isa pa na maliit lang yung itsura niya. So, yan ang itsura ko. Parang kala mo naman. Talagang neneng-neni pa. When I was 20 years old pa lang ako niyan siguro, or 21. Ganyan. Yan ang edad ko. So, marami din nangyari sa buhay ko dyan sa Japan. Siyempre, hindi pa tayo marunong mag-Nihongo dyan dati. Talagang super, super dami ng naranasan ko. At parang ito lang yung buhok ko. Gumagalaw-galaw ang mundo ko. So, medyo mahirap po talaga, lalo na kapag ang mga Japanese, ay hindi naman po talaga sila magaling mag-English. So, talagang kailangan mag-aral ka talaga mag-Japanese. Yung mga normal na salitaan lang, yung mga pag nakita mo yung isang tao, pag nagpunta ka sa club ninyo, yung mga ohayo gozaimasu, yung mga ganyan, genki desu ka, wakaranai, yung mga ganun na mga salita na talagang dapat pag-aralan mo po kasi hindi ka makakapag-usap sa foreigner, sa Japanese, lalo na kapag hindi ka talaga na marunong mag-Japanese, talagang mai-stress ka. So, that's my itsura. Hindi pa masyadong clear na clear ang pace natin dyan. Sobrang stress pa tayo dyan. Kaya, Nihongo wakaranai pa ako dyan. Kaya, sobrang freshness from the Philippines. So, our second picture naman is yung ako ay nag-asawa na. Tapos, medyo mahirap yung pag-aasawa ko kasi hindi pa ako masyadong as is dun sa pagiging may bahay. Ano ba yung gagawin ng isang nanay sa Japan? Paano maging Japanese na nanay, ganun. Pero hindi pa ako, wala pa akong anak noon. So, ito po ang itsura ko. Sobrang payat po ako kasi sobrang, hindi naman po sobrang malungkot. Happy din naman po ako sa pag-aasawa ko. Kaso nga lang po, talagang nahirapan din ako mag-adjust kasi yung napangasawa ko, medyo may edad na siya. So, may anak siya. Yung anak niya parang malapit na sa edad ko. So, parang nahihirapan ako mag-adjust para sa anak niya at saka sa kanya. Ganon. Hindi ko alam kasi kung paano maging isang may asawa. Paano maging isang wife sa loob ng bahay. Kaya, sobrang mapayat po ako dito. Sobrang, pag nakita niyo po talaga siya, sobrang payat po talaga ako dyan. Tsaka may mga kasama ako dyan. Hindi ko na lang po pinakita sa inyo kasi baka ayaw na mga kasama ko na ipakita rin mga pictures nila. So, pasensya na kayo, naka-blurred sila. Pero po, yung itsura ko po dyan, parang hindi ako. Pero ako po yan. Okay? So, sa sobrang dami ng naranas ko dito sa Japan,
nung time na yan, ay sobrang na-stress din po ako. Kasi syempre, hindi rin ako makapagtrabaho na talagang sobrang trabaho. Kasi kailangan ma-wipe ka nga muna, di ba? Kailangan mag-ano ka muna, ipakita mo muna dun sa asawa mo na talaga naman totoo naman na kailangan ano ka din, support ka din sa kanya kung ano po yung ginagawa niya. Kasi may business nga po siya dati. So yung business, sinusupport ko rin siya dun. May ginagawa ko rin po yung restaurant niya. Dun po ako tumutulong sa kanya. So, sobrang nahirapan ako. Kung sa restaurant lang naman po kasi ako dun magtatrabaho sa kanya, hindi naman ako pwede pasahuri niya kasi asawa niya ako, di ba? Kaya tumulong-tulong lang ako dun. So, nagkaroon ng time na kailangan ko magtrabaho talaga na aside from nagtatrabaho ako dun sa, nagtumutulong ako sa restaurant niya, kailangan ko magtrabaho sa ibang lugar. Kaya pumasok ako sa isang pumasok ako sa isang supermarket. Dun ako nagtrabaho at from 6 o'clock ng umaga, so natatapos ako ng 12 o'clock ng tanghali. Tapos pag tanghali na naman, syempre lunchtime na naman sa restaurant niya, kailangan ako naman ang magse-serve, hindi ko magluluto doon sa loob. Ako yung cook doon sa loob, kaya sobrang hectic yung schedule ko kasi natatapos din yung restaurant ng mga bandang alas 4 or alas 5. Kaya talagang full load talaga yung aking oras. Kaya sobrang napapagod po talaga. Makakapangayayat po talaga kapag sobrang pagod ka. So, that's my second picture. Okay, my third picture is yung nagkaroon na ako ng anak. Siyempre, i-reveal ko yung maliit pa yung anak ko dito, pero okay lang. Kasi malaki na siya ngayon. Baka pag nakita niya itong YouTube ko, hindi niya magustuhan. Kaya yung maliit pa lang na picture niya, ipapakita sa kanya. So, ito siya. Ting! Kamukhang-kamukha ko siya. Siyempre, nanay po ako. At saka lalaki po yung anak ko kasi. Pag lalaki daw, kamukha daw talaga ng nanay. Pag babae naman daw yung anak mo, kamukha ng tatay. Ganun daw talaga yun. So, kamukhang-kamukha ko yung anak ko. Para kami pinagbiyak pinagbiyak na buko. Itsura talaga na, kung ano itsura niya, ganun din ang itsura ko. So, sobrang nakakasad po yung talagang stories po ng aking pag-aasawa ng anak. Tapos, dumating yung time na mag-one year na yung anak ko. Bigla kaming hindi kami nagkaroon ng magandang nung usapan ng asawa ko, ng dati, nung ex ko. So, hindi naging maganda. Hindi ko na po i-elaborate kung ano po yung nangyari or ano. Pero hindi po na maging maganda yung aming relationship bilang mag-asawa. So, after kong manganak, after 6 months na nanganak ako, or siguro mag-iisang taon din yung anak ko noon, lumayas po ako sa bahay. Ganon. Tapos, gusto kong kunin yung anak ko, hindi ko nakuha yung anak ko sa sobrang hirap kuhanin sa kanya dahil siya hapon siya ako yung Pilipina. Kasi po, iba yung patakaran dito. Hindi ko na rin po i-elaborate kung ano yung patakaran dito. Dahil talagang ang patakaran dito, kung sino po yung kumikita ng malaki or yung alam ng batas na mapapabuti yung anak mo, doon mapupunta yung bata. Ganon. So, mahirap po yung sitwasyon ko dati, pero sa tagal na hindi ko nakita yung anak ko, siguro mga 3 years ko din hindi nakita. Pagkatapos ko umalis ng bahay, talagang dinamot din po talaga sa akin ng dating ex ko. Pero parang ng panahon, di ba, sabi nga nila, kailangan mag-antay ka lang. Kasi parang ng panahon, siya na rin ang, siyempre tatanda na rin yung asawa ko, matanda na ako, siyempre may edad siya sa akin. Pating ng panahon na yun, tatanda rin siya, malalaman niya na yung parang yung mga mali na gawa niyang mali. Ngayon, syempre, nag-start na siyang nagsabi sa akin na gusto mo makita yung anak, may papakita ko na sa'yo. Doon ay nagkita na kami ng anak ko at naging, hindi man ako talaga katulad ng mga anak ninyo na tawag ay nanay or mami. Ang tawag sa akin, ate ng nanay ko, pero sa akin okay lang yung kasi hindi naman ako naging nanay sa kanya talaga. Kaya hindi mo pwedeng pilitin sa mga bata dito na tawagin kang nanay kung hindi mo naman talaga ginampanan yung pagiging nanay mo, no? So, tanggap ko yun kasi hindi naman din ako nagtagal din dun sa bahay nila. So, ang nag-alaga sa anak ko yung dating ex ko. Kaya nagpapasalamat ako sa kanya kasi naging mabuting bata yung anak ko. Sobrang magalang siya, tsaka sobrang mabait ang anak ko, sa totoo lang. Hindi ba na sa akin? Buti na lang. So, yan ang aking third picture na hindi ko talaga maitatanggi sa mundo na ako ay naging isang nanay. Ay, hindi pala nanay, naging isang mother. Ganun.
At syempre po, nagkaroon din po ako ng pagkakataon na ako po ay bumili ng bike. Bike, bisikleta, yun yung punta ko ng trabaho. Nagbike ako. Tapos, dumating yung time na talaga nagtatrabaho ako, nagbabike ako, na ginagampanan ko yung tamang, ano, yung tamang gawain ng mga Haponesa. Kaya ginagawa ko Haponesa yung sarili ko, hindi mang bagay. So, talagang super, super trabaho din ang lola mo. Hanggang dumating din ang time na nagkaroon ako ng pagkakataon din na makapag-drive, driving school, nagkaroon ng kotse. Pero yung kotse, hindi naman masyadong mahal dito. Yung mura-mura lang naman ito kotse dito. Kung gusto mo ng second hand, okay lang. Mas mga mura pa nga yung mga ganyan mga second hand. Okay? So, ayun. Naging happy naman ang aking buhay. Ito yung picture ko na sobrang happy na talaga ako. Yan. Ting! Yan. So, yan po. Yan po ang buhay ko. At syempre, may pa-bonus picture tayo sa mga nakakasama ko sa vlog ko, except Ate Medet, kasi itong time lang na to na talaga nagkakasama kami nowadays ni Ate Medet, kasi parehas kami ng ginagampanan sa buhay ngayon, ang pagiging vlogger. Pero yung mga nakakasama ko dati pa sa YouTube ko, sa vlog ko, is itong sila, si Joy, si Hannah, si Mama Annie, si Mom Barbie. Sila yung mga nakakasama ko na matagal ko na talaga silang kaibigan. 10 years, mas mahigit pa, 10 years ko na silang kaibigan dito. Hindi kami masyadong laging nagkikita-kita, pero pag nagtatawagan-tawagan kami, itong apat na to, talaga namang, hindi kami nawawala ng, na hindi magkakaroon ng communication, kahit sa isang taon, isang beses, may communication kami ng mga yan. Kaya naisama ko rin sila sa aking vlog. Maraming salamat sa apat na babaeng ito, dahil sila din na nagpasaya ng aking vlog. And salamat ng marami sa inyong apat. Syempre. And syempre po, picture lang po yan. Pero pag nakita nyo po talaga siguro yung time na lang nangyari talaga sa buhay ko, mapapaiyak ka na lang bigla, diba? Sobrang maraming nangyari. Naging isang ano ko siya, sandalan ko siya para hindi ako mawala ng pag-asa sa mundo. Dahil andun pa rin na dapat yung believe mo sa sarili mo na kaya mo yung isang bagay na pagbubutihan mo. Alam ko yun na hindi ako pwedeng bumitaw. So, kailangan buo ang loob natin kapag pupunta tayo sa ibang bansa. Kasi wala naman tayong mga kamag-anak dito na pwede mong sabihin sa kanila na may problema ako, masasandalan mo. Yung mga kaibigan mo, syempre may kanya-kanya silang mga buhay din. Hindi naman all the time pwede mo silang hingian ng tulong. Ayan, ganyan. So, ikaw pa rin ang gagawa ng solusyon sa inyong mga problema. Hindi po madaling gawin ang pagiging OFW, and sana po yung mga OFW na katulad ko po ay sumuporta po kayo sa kanila, kasi sila po ang bayani ng bayan, di ba? And sana ay nag-enjoy kayo sa mga picture reaction ko, yung mga reaction ko sa mga old picture ko, na sana po ay na-sight ninyo yung mga dati-dati ko pang maginagawa dito sa Japan. Patuloy pa rin ang buhay. Life must go on. And maraming salamat sa inyong panonood this vlog. And sana kapag ikaw po ay hindi pa nakasubscribe sa akin channel, like, share, and subscribe. At pakipindot na pa yung notification bell. At pindutin ang all para lagi po kayong merong chika sa akin every upload ng vlogs ko. And see you on my next vlog. Bye!